di ba dito ka nag-work dati? May chicharon. Bili tayong chicharon. Ay, ayun ang Genis, oh. Karirahan daw sila. Ayan guys, ang daming chicharon. Bili tayong chicharon. Ay, ayun ang Genis, oh. Kasi isang daan ka? Like 3 for 100. Oh, yan, oh, mura na. Happy na yun. Yung may lasag-lasag ang masarap. Ayaw ko po. Lasag-lasag. Umay. Alin? Negra. Ano ganyan? Sa umay. Ito, oh, yung may lasag. Antay. Magkano ito umay. Ako, tindira ka din. Hindi, Te, magkano raw to? po to? 55. Magkano dito? 165. Tatlo lang bilhin ko. Ito, oh, parang sarap. Parang sa konde. 200 lang. Special baglot. Ito, ang maliliit. Parang sarap to, ah. Ito yung ganito. Ano mo? Special buktot. Bukturon. Ano bilhin mo kayo? Ito ay hindi ta? Sino ni Didi oh? Ba't kayo? Ayun mga ka-dragon, hindi kami makakauwi ngayon dahil namasyal kami dito sa auntie ni Gigi. Yan, kaya dito kami matutulog, bukas na lang kami uuwi ng Quezon City. Yan, dito dati nagtatrabaho guys si Gigi. Yan. Gigi, di ba dito ka nag-work dati? Yan, nag-sideline siya saglit kasi yung tindera busy, oh. Ang gandang, ayun guys, dati yung kababata ko talaga, si Andang. Siya ang aking BFF nung araw, hindi si Gigi. Alam ng road ni Auntie Merle ay? Alam na ni Medla? Saka 2 kilo malagkit pero kalangkit ka lang. Ano ang simba? Nakalimutan mo na. Hindi, 2 kilo. Tagal na kalahati. Ay, yan kay ate pala. Ilang kilo mo ito? Isa lang. Ayan, i-surprise nila yung auntie ni Gigi. Tara doon eh. Nay! Nay! Pasok na. Hi, ate! Di- Jiron! Hello, ante! Ang ganda ng bahay ng auntie ni Gigi. Kape muna tayo, guys. Yan natin itong bahay ni Brunei. Anda. Hindi sa bahay ng aming pinsan. Ganda, oh. O, dali nanti ko. Hindi kayo pasok ko na, oh. Papicture mo sa hindi sa sa mirror. Wow, maganda. Wow. Shala. Parang gusto ko to. Dito pala sa Jerome na gatuan. Maganda na. Ay, maganda pa yung bahay mo eh. Ilan? Ilan na si Juan? Anda ay si... Ako, may sunod natin kayo. O, yan ang teo. Request mo. Wow, ganda. O, di ba, ante? Wow, maganda. Ang dito magulo. Kung doon ka sa klaro nakapangasawa
Totoo yan. Pag-init. Parang ko na. Hindi na pasagidan mo sa angkin sana ya. Maganda ng kanilang ano guys. Oh. Mirror, mirror. Ante, kaganda. Ante, oh, kaganda yung salamin nila oh. Hindi ako maganda mag-selfie dyan. Selfie ka na daw, ante. Sa meron. Ay, wait. Oh, gusto mo i-try ito, ante? Magtakbo ka ng mabilis dyan. Daka. Tawag mo si Jero. Si Jero mo. Eh, hindi yung punta. Hindi ka nakasama, maraming balay mo. Asto. Nasa abroad dati yung si Jerome. Si Jerome nasa abroad. Ito pa yung kanya. Yung kwarto ni Jerome. Ito. Kaya ba natin? Kasi sabi natin dyan magulo daw yun. Ano ito, pintuan na? Pintuan na ito? Ako, yan. Kaluwang nga oh. May mga aircon pang ano. Wala, sige, takbo ka na, ante. Pabilisan mo. Walang ganyan sa bundok, ante. Ante, dito ante oh. Tawang-tawa yung anak nandang iyo. Dito. Sige, ate. Wala, hindi Paano yan? Wala. Ay, pang-isisay. Okay, sige. Sige, tapa ka lang. Dalawang pa, ante. Yung kabila Yan, doon. okay. Paspas. Pangtanggal ng bilbil, pusog. Tabi, oh, tabi si- Wait lang, ante, tabi natin. Tabi. Pabilisan mo, kidde. Ayan, tabi niya. Wala kante. Uy, baka tumilapot siya. Ante, dito ka rin siya. Yan para niya sila magsigarilyo. Pag di pa kayo bumalik. Karirahan daw sila. Wala, makakakira na ako, ha? Hindi ah. Hindi siya, ate. Sige na. Pwede pa yan. Ante, ikaw doon ito kasi. Pero pawin siya, hindi niya na nga. Magpayat ka lalo dyan, ante. Yeah. What? Pampaabs daw yan, ante. Pampaabs. Hindi na ikaw pinakain mo na. Ay, nasa Jerome, Jerome. Sobrang bilis daw. Sobrang bilis. Sige na. Ayaw ko naman. Aray ko. Ay, magkapamugan. Huwag mo pala isakang dito. Hotel mo, oh. Ano sabi niya? Yan. Ay, magpayat ka na nga rin dyan eh. Uy, mapayat ka daw, Jeron. Kaso mo. Bilisan ko yan. Uy, kuko. Kuko na mo ba? Tita Lily, Eh? Ano, ante, maiwan ka na dito. Magkatulong ka dito kay Ate Jackie. Kagulo ng bahay ko. Wow! Kaganda. Yung bahay ko. Alam niyo, Wala kayo dyan. Wow, ganda naman ang bahay. pupunta ka sa Monteklaro sa ating doon. Wala mo lang kayong bahay ko. Kaya pala kasi sexy nyo eh. At may mga ano kayo? Kaya pala hindi kayo na makondon eh. Tingnan mga tinelas sa salog po. Magkakit kami doon. Maghiram mo kami ng mga tinilas dyan. Tinelas? Oo, naghiram kami dyan. Ah, maghiram Nakairam na kami. Maghiram pa lang. Kagulo ng bahay ko. Ang gulo dyan. Parang si nanay mo, nagsabi sana kahit nakalinis lang. Hindi kasi nga araw-araw kami pumapasok, ante. Pahinga namin linggo lang. O, tig-isa daw sila ng tirado sa tinigaya doon sa si Maiwan na sila dito mag-apply daw. Kami na lang tagalinis nyo. Walang tiga, mga ano. Paano ka? Paano nilisan mo? Dati nang malinis. Mga nangyelo kanina. Maisan. Bili tayo ng mais. Ayan guys, maglakad-lakad lang kami papunta dun sa isa pang anak ng Timorly. Kay Ate Jane.
Abi, wag niyo sabihin eh. Ay, ganda ya. Ay, kaganda mo man, Ate Jane. Iba talaga pag single eh, no? House rate. House rate na namin. Sabi ko sa'yo, tawag ko Ang gaganda naman ng bahay ng ano? Anak ng Auntie Merly. Ay, sarado mo yan. Walang pagkagawa pa. Kala ko, ako na nakasira Oh, house raid, house raid. Panglas na to. Mga bahay ng mga tita Merly. Huwag ng kanta. Siya na all. Grabe lang nila. Medyo kasi. Hi, Raven! Hi! Wala na nagpaway sila. Walang Ito, bagoy. ito yung poging anak natin, Jay, no? Uy! Wala! Nabulag pa ako! Hi! Lagot kayo. Hindi mo pinapansin. Ay, wala na gano'n. Kanina, kape. Oh, sabi ko na. Ay, friend, nag-inom ka ba? Naiwan. For sale mais. Magkano to? Maisan. Ay, sweet corn pala yan? Sa'yo na to? Sa'yo itong maisa na to? Ang ganda oh. Kaganda naman ng dalawang tita ah. Di ba naman kambal? Nakakambal na naman to. Kambal sa uma. Rian. Ito si Fred. Ay, pares ba? Pumunta kasi kami dito. Walang kadala-dala. Wala ka bang magkagkarata? Oy, alam mo yung puro cartoon character yung pajama namin. So, ayan guys. Magpapahinga na kami. Kaya lang itong dalawang batat guys. Nag-ready sa Auntie Marley ng dalawang kwarto. Dalawa sila dun sa kabila, sa Auntie Liga at sa Auntie Pasay. Kami dito. Ay na, itong mga bakat. Ayaw maghiwalay sa amin. Matakot sila. Agsusurot kami dito. Okay. Ang klase kung sino pa yung matanda eh. Kaya nga, sila pa yung con. So, ayan mga ka-dragon, good night na po. Good night po. So, ayan guys, bali pa uwi na rin kami sa, sa barter. Yan, thank you so much po sa isang bag na chicharon. Bag na chicharon. Thank you kay Merly. Bago sa mga anak niya. Kaya Jackie, kay Salamat. Pinadalhan kami ng napakaraming chicharon. Dala-dala. Thank you, Ante. Ito, magkaway ka naman. Magkaway to. Thank you, Ante Marley. Bago sa mga anak niya. sa pagpapatuloy sa amin dito. Ay, Rian. Eh, sabi ka ng vlog mo. Eh. Tugtog ka na. Minsan makakanood ka naman sa bigay. Nagbili pa naman kami kahapon ng mga chicharon. Magdala ka lang ako sa Je, itinda mo kaya sa may kwan? Itinda natin sa bus. Magdala na lang kaya kami ng sako. Tapos doon na lang ng sako. sasakay niya sa bus. Oo. Sabi namin ko sa kapay na dito na. Paano kung may magbili sa amin? Binigay natin Jack. Ha? Binigay natin Jack. Binigay natin Jack. Dito na ako. Ilang tipay. Hindi, pag may nagbili, 50 ka mo na rin eh. Tay, magkano yan? 50. Lumiinan na ka. Nung mag-uwi na naman tayo. Ang dami palang chicharon dito guys sa Bulacan. Palang chicharon. Yung last na punta namin, ganito na naman may dala kami dito mo gabi yun, di ba? Ganyan ba karami yan? Kunti lang yun. Kunti lang yun, pero Oo. nakasulit. Friend, bye-bye. Eh, itabi ko lang muna yung sako dyan.
Tapos ganun man tayo sa may likod mo. Lagyan mo, not for sale. Yan. Thank you pala sa binigay niyong pants, Auntie Marley. Wala kaming kadala-dala kasing pag pamalit. Hindi namin alam na dito kami diretso. Dito mo na ilagay ang TO. Oy, salamat nila. Thank you sa magagandang dilag. Magna. Na anak ni Kuya Bundol. Buhay pa yung lipstick na binigyan mo sa kanya. Oh. Oh, vlog ko ka. Mga sana bro, mga dragon fruit. Eto. Anak. May dragon fruit na ngayon. Oo nga. Tuwing punta man namin dito, walang July? Hindi po. Matindi kayo sa bahay ni nanay. Doon ako dumadaan ng marites. Kayo na Marita? Di ba sa inyo ito yung mangga na yan? Hindi. Popcorn kayo dyan, Ay, popcorn. Chicharon kayo dyan, chicharon. Paano kaya nila nalalagay itong balot ng mangga na to? daw, Peg. Sabi natin. Katyaga naman nila magbalot-balot. Isa-isa talaga. Stapler. Naka-stapler pa nito, no? Ang ganda ng kalawang ng compound nila. Ang yayamanin na tiyahin ni Gigi. Tiyahin ba, ante? Thank you, ante. Sige, hanggang sa muli.